Kamusta yung mga kansan? Ngayon mag-experience tayo sa buhay na isang superhero sa mata ng mga villain with the Suicide Squad killed the Justice League. Maraming salamat sa Rocksteady Studios at ang Warner Brothers Games. At ang game na to ay available na sa PC, Xbox at sa PlayStation. At tinagad simulan, start to. Kill the Justice League. Mahirap nga naman ang hostisya. Metropolis. I really changed the city's vibe. Gentrification. Ganun tayo ng boses niya. The alien invasion. Gentrification. Task Force X. See if you can Ah, kill pala. everything in sight. Deadshot! Ito yung sa mga apat na lalaroin natin. Wow! Wow! Jump! Isa to sa mga karakter sa lalaroin natin. Double jump! Oh, akit na kayo! Hold! Oh my god! Wall climb! Oh, gogo! Nakakalula. Eh, okay. Ayoko mamatay. Pero to. Hold jetpack. Double jump muna! Tapos jetpack. Tera. Who's dropping out? Easy. Afterburner. Ah, okay. Pataas. Ano apat? Oh! Pwede apat pala may mouse click. Okay, barila na sa wakas. Ano? Headshot. Easy. Ang angas, gagi. Switch weapon. Ano ba rin? Uy, gogo. Ah, sniper? Oh, yes. Ano to? Zoom? Ah, headshot. Easy. Huwag ka na mag-isip. Patay ka na eh. Nice one. So, isa to sa mga apat na karakter na lalaroin na sa bagong DC game na to. Deadshot. Sunod si Harley Quinn, si Boomerang, at syempre si King Shark. Walk. Tango. Good night. Huwag ka na tumingin. Patay ka na eh. Next. Lodi Cakes. Flank natin, Lodi Cakes. Okay, Granada. Kobe. Oh, nice. So, si Shark. King Shark. Cutscene. Dahil si King Shark na. Ito yung next. I am in a tunnel. It only has 2 exits despite its length. Fascinating. Nakatawa talaga yung contrast nung itsura niya sa sinasabi niya. Ay, ito mukhang malaki naman. Mukhang heavy machine gun naman to. Nasaan yung dumpling ko? Okay, hold. Apex pounds. Oh, hold. Ah, okay. So, mas malakas pag mas matagal. Nice one. Sure, enemies. Okay, mas masakit nga talaga to. Outflank. Harapin mo sa mukha. Malakas tayo, boy. Reload. Isang buong machine gun to. Sakit. Ah, melee naman. Let's go! Mas masakit pala yung ano ko. Ah, okay. May combo. Tapos OP, gago. Sinuntok ka na nga. Niratrat ka pa. I already have a list. Para ako nagsuswimming. King Shark nga. Ang laki ng world. Ito nga yung Metropolis. Oh, wait lang. Sobra balik. Hello. Musta? Ah, sa pala kami nawawala. Boomer. Ayan na. Okay, next. Boomerang naman. Meron din siyang co-op, kaya kung may kasama kayong friends. Talagang squad nga kayo. Speed Force. Oh, okay. Teleport. Gusto ko to. Mas malinis. Oh! Akas, gago. Saan ako? Dito na ako. Oh, na-juggle. Na-shotgun. Okay, anong gagawin mo? Mas malakas yung shotgun. Oh, ubos agad to. Mas natagalan ako kay Deadshot. Kasi literal na parang FPS lang. Ito mas mobility naman. Yep. Oh, perfect. Oh. Isa pa, hold. Isa pa, babato mo ulit. Perfect. Easy. Ito na ako. Okay, si Harley Quinn na lang. Yan po yung chicks huli. Harley na sunod. Sino to na sa tabi niya? Patay na pala. Ito pala yung legit na Harley, eh, no? Gago, alog ng puwet niya. Talagang nag-e-effort silang alogin sa takbo. Hindi naman ito yung puwet nung pating kanina. Swing. Detach rope. Ah, okay. Simple ng mechanic, oh. Swing. Detach. Dive. Out. Gago. Pwede pala yun. Okay, ito pala ba rin. Prioritize mo to. What, may armor? Okay, fine. Okay, tapos melee. Oh, durog. Okay, pwede na natin. Oh my god. Hindi natin bugbugin. Easy. Ah, oo nga pala. Okay, parang si Batman. Parang ano ni Batman yun, ha? Yay. Okay, dito na ako, boylets. Boing. Parang wala lang. Ay, sad boy. Now that we're finally all here, we can get down to... Almost forgot. Ganda nung voice acting nila. Ah, okay. Ito na, pipili na tayo. Explosion sa girl, best friend, survivor. Basta hindi si Deadshot. Either Boomerang, even a pain at a distance. Namakyo pa eh. Predator, yoko niyan. Si Harley tayo. Counter shot. Critical shots and inflict massive damage. Ayun! Okay. Ah, okay. Mababalik ko sa real time. F. Ayun. Okay. Pag may indicator. Titignan ko ano yung titignan. Ayun. Ayun.
Parang panira ka lang. Okay. Legs. Shield harvest. Ano yan? Makukuha ako. Daming mga, ano yun, mga playstyle eh. Diba? Ito yung maganda dyan eh. Iba-iba rin yung way na gusto nila laruin mo yung game para matry mo. Daming iba-ibang mission, tsaka sa story. Hindi kayo nyo ako matatakbuhan. Dito ako sa likod nyo. Papakan pa mo. Pakita mo yung pa mo. Ikaw rin, pa mo. Pa mo din. Even my best solo work was just a setup. They were Diba ito maganda, may mga storylines Yeah, eh. well, sidekick now. Ako na ngayon. Least of all this place. Dahil marami silang story, meron ding napakarami rin ng replay value. Hey, Waller, skull ship's honked off at us. Ay, skull ship. Over. All of you. Okay, let's go. War zone. Itong nerd na to. Wala kami paki dyan. King Shark engagement zone. Let's go. Some explosive. Out. Dami nangyayari, no? Naulol ka, no? Grabe yung melee. Dito mo sa kabila. Sa gasa. Pag sakto yung reload mo, mabibilis yung reload mo pag sakto yung sa bar. Wow. Ano to? Ano tong pula ko? Kape ba yan? Mainit na ako. Feel ko naman. Ganda. Ang smooth ka. Hindi pa rin ako naiilo. Hindi pa din. Saan kalaban? Ayun, sa taas. Ulit mo, wait lang. Yung laser yun. Yung dumali sa akin kanina. Okay. Patayin nyo nga to. Balik na kayo. Bahala kayo dyan. Yeah, I should have seen this one coming. Ang laki na pupuntahan. Papatayin lang pala. Okay. So yun yung sequel sa mga nangyari. Trial by fire. Okay, parang binato na lang kami bigla dito eh. May mga traidura na ata eh. Special military service. Hitchhikers may be escaping patients. Arkham Asylum. Yes. Mabuti na unahan. Aslum. Kung saan nakalagay ang the best and the brightest. I am the director of Argus, Captain Hook. but we've heard of you. Junkyard dogs. Ito na sila. Ito yung real world experience eh. The world's forgotten about you. And you're going to taking maggots out of Yeah. prison meatloaf. I can fix her. And if Hey, Holly Flynn, what's with the frickin' shark? Myself. that won't be necessary. May grupo nga kami. Squad na eh. Who's it gonna be? Ano sila? Hahayaan silang pagbugbugan. World's deadliest to sack the rest of you for. Knowing Amanda Waller, it is nothing good. Ang ganda to parang aso lang. What's the fish doing in Arkham? Generalized anxiety. But I Turil. Lahat naman tayo may generalized anxiety. All focus for one damn. Prisoner's dilemma. What's the Mas gusto ko sa King Shark agad. Ang nerd niya kasi. This prisoner wants out. Dami niyang trivia eh. Can we please? Oh, so sorry. Kalma ka lang, Asher. Deadshot's supposed to be white. Kangaroo looking ass. Because you are Australian. See, she's not dealing with four screw-up psychos. Parang pinoprove niya na grupo sila. So Okay. then we do nothing. Excellent. I have grown quite skilled at. Nice. Looks Hindi yan. Captain Boomerang. Baka si sadya talaga eh. Feeling ko hindi naman talaga ano yan eh. Para sa kanila lang yan eh. Okay. Artistic ah. May laway pa. Aray, maganda yan. Parang ano mga painting eh. Pwede mga lampa siya na ipakita yung action eh. Captain Boomerang. Ano nagay pa sa ulo niya? Lahat na sila mamamatay. Wala talaga yan, promise. Tino mo. Hey, welcome back. Who wins? There are bombs in our heads. No. Lahat kayo may bomba. Okay. Yun yung magiging ano nila, played control. yourself. Hindi bomba. Say I'm the son of a god. It is my You guys are making a girl miss solitary. Still, sure is nice to be out of Arkham. never traveled by train before. Ganda na animation, parang ano, hindi ina-animate. Talagang may mga tao na tinrap nila. Okay, kompleto na kami. Wow. Okay, let's go. Ready to blow? Okay. Kala ko sa dulo pati. Yun na palagi gagamitin. Yeet! Una na ako, ladies first. Wow. Napakaganda ng pagkakalak nyo ah. Sobrang secure. Batman na yun oh. Flash, Green Lantern, Superman. 5-finger discount. Okay, ito yung multiplayer. Pwede kayo dito. Kakaroon din ng napakaraming free content, mga bagong kalaban, mga bagong events, mga bagong weapons, at syempre future updates pa kaya kailangan abangan nyo agad. Saan tayo sasali? Grabe naman itong mga superhero. Speed Force Gauntlet. Okay, yun yung ginamit natin kanina. So siya pa yung naging sobrang galing dito kasi siya yung gumagamit talaga nun eh. Miss you, Red. Aww.
Si Red Ivy. Dito na nakuha yung mga dagdag nilang makina. Ano may malaking baril, boy? Cute niya, wala siya leeg. Head and shoulders. Visibility! Seryoso ba? Invisible ba talaga ito? Pinagtitriple. Ang buwi. Grabe, nasa na? The shotgun. Lakas ang mga ito po. Gusto hindi pa rin niya tinanggal yung sombrero niya. Yung cute pa rin sa sarili niya. That's not gonna get you vertical shot. I can make my own way up. I'm a son of a god. Bang! Cleaning out the closet. Let's go, yay! Tara na! Ay, may mouse. Emblem pa tayo. Isa nyo. Wow! Ito yung kumuryente sa akin kanina. Isang kamay lang pala yun. Kala ko spaceship. Ooh, skull ship. Bait ka na itong siya. Kaya niya ito patayin agad itong mga ate. Kaulan itong mga ate. Parang baliktad kung si Batman lang yung tao sa Justice League. Ito tatlong tao. Nabaliw. Ano yan? Aray! Ay, ba yung magpapasabog? Parang nanay lang. Nakita niya anak niya. Gago, ayan na. Okay. Ay, busin natin itong mga to. Let's go. Tutulong-tulong pa kayo mga putang ina nyo. Sige. Okay, ayos na tayo sa gitna. Lugi tayo dito. Boy! Oh, shit. Recover. Nice. Harvest. Dito lang tayo. Okay. Hold lang natin. Ayun. Ganun no? Importante dito yung pag-time ng mga shots. Ano yun? Oh shit, ano yun? The Green Lantern ba yan? Power niya to eh. Malakas na kami dyan yung Justice League agad. It's the Green Lantern. Okay. Una natin papatayin yung Green Lantern. May black kami, wag! Tropa lang, tropa. Kasi Green Lantern. Matatalunin namin to. Diba? I say, homie! Gotta do something about security at Arkham. Let's walk and talk. Mukhang tropa naman siya. Hindi yun yung goal pala namin. Mr. Lantern, sir. I want you to see this. Pay attention for it. Parang siya. Dito yung normal na Green Lantern. Seryoso ba yan? Kaya may ganun sa tulog eh. Parang nasyang pa kayo. Martial law, Pinoy flashbacks, Time to rally up with Brainiac. 2 rounds in this Brainiac skull. Cut to pieces. Oh, gago, nagulat ako, hayop. Ayun na nga, mag-aaway sila. Let's make you right, buddy. Okay, let's make you right. Ay, off nga sa kanya. Okay, so naglaban muna sila. Yun yung mga immersive storyline ng storytelling. Mamaya ulit, di ba? Anong pinapakita nila na maliit lang kami sa grand scheme of things. Iba kaming kailangan gawin. Tapos sila, mga superhero. Life sentence for a death Ayun. sentence. Ay, kakani, sorry. Yung pala ibig sabihin nun. No! Oh my god, buti ka pa akong mamatay. Kaya pala nag-iiba. Di pala pwede lumayo sa circus. So nag-enjoy ako. Laki kasi nung mundo eh. Laki nung metropolis eh. Na-immerse ka na lang. Parang gusto mo na lang mag-ikot-ikot. Boing! Pause! Harvest! Oh, easy. So ito, at mabilis nga ito sa lahat sa kanila. Buti ito yung kinuha ko. Ang bilis niya mag-cover ng ground. Ay, hindi pala. Hindi mabilis din pala. Dito na siya. Sand. Buhangin na sila. 99% of the What? population. Okay, para walang tira. Ito na ako! Boing! Tinatalala mo ako? Okay na nga. Nakakaya ako. We were looking for Flash. Kasi meron nga pala siya. Masasense ba niya? Sabi ko din. Alright. Okay, parang siya. I-feel natin kung malamig, kung mainit. Okay, ito na kami. Wow. Shield. Wala dito. Oh, ayun o. Ito siya, oh my god. Get some more safe. Okay, kampi ko sila ngayon. You're making this a whole thing. Oh shit. Yeah, about Brainiac. Siya, control. Whoa! Brainwashed. Yun nga, brainwash yung word. See what Brainiac's got you doing. Okay, takbo na, makinig tayo kay The Flash. Alam niya yung sinasabi niya. Pag sinabi yung takbo, sinabi ni The Flash at takbo, tatakbo ka. Storytelling pa rin eh. Okay, ito na. Kalaban na eh, so malapit na. Ito, likuran na lang natin. Yan. Dugo. So where's the Flash at, genius? He's a coward, quaking too fast to sing. Kasi hirap siya. Oh my god, no. Your atomic vibration crap doesn't fool me, mate. Get your own Kanya-kanya moment, silang why don't you? problema. Okay na naman, okay. Tinapakan pa. Waller, if he gets captured, I'll kill you myself. Okay, natin i-defense the Flash. I'm starting to not like her. At kung gusto nyo pa ituloy natin to, comment nyo na down below at tignan nyo yung pinned comment. Maraming salamat ulit sa Rocksteady Studios, sa Warner Brothers Games. Para sa sobrang nakakapawi, sa sobrang epic na experience na to, huwag nyo kalimutan i-download ang copy nyo dito sa pinned comment or sa description ng Suicide Squad Kill the Justice League. PaoLUL, maalam. Shoo!